So, hi guys, it's me again, Shay. Welcome back to my channel. So for this day, ang gagawin natin is titignan natin yung mga alagang hayop alagang hayop ng apat kapatid ko. So, ano pang hinihintay natin? Tara na! Hello guys! So, eto na. Ito na tayo. Pakita ko muna sa inyo yung mga pinupokusan ng papa ko. So, ayan. Bagong pisa daw. Pisa. Ayan. Ayan. Yung sa unatang. Ilang piraso yon? Yan dyan. Oh, diba? 17 pieces daw. Dami. O, yun dito naman sa kabila. Yan. 17 din daw yan. O, ito. Dami, oh. Malalaki na. Ilan to? 19. Wow, ang dami. So ngayon guys, so pagkatapos natin tinignan yon, yan, 17, 17, and 19. Dito naman tayo. Wow. Lipat tayo sa bakod. Good. Yan. Yan, purong halaman, no? Kung yung makikita. Sa mga gusto ng papaya, punta lang dito. Lumipat ka sa aking asyenda. Tayo, ayan. Dahan-dahan ka, baka mahulog ka. Ayan. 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 So yun guys, no? Dito na tayo. Ayan. Yung mga tanim. Maliit na bar. Kita. Ayan si Chloe. Pumunta rin. Ayan. Tuloy daw tayo. Malalaki na. Diyan po nila nilalagay. Yung mga malalaki na. Diyan po nila nilalagay. Pamain-main lang po. Charot. Yan. So, walang dami. O, diba? Message nyo lang po kami. PM nyo lang po kami sa mga gusto mag-order. Ipapadala po namin. Charot. Oray, yung aso. Nanyinig ka yan, Barako? Barako, ikaw. Ang pangalan mo ay Barakuan. Okay? Ito, babae. Dapat lang talaga itong kain na ano nyo naman po, kung inyong makikita. Sobrang taba nila. Huh? Hindi na makakain sa sobrang taba. Be quiet. You don't know me? I'm your sister. Yan. Order na po sa mga gusto. Mga matataba po sila. Yan. Tingnan mo. Halos hindi na po makalakad. Oo. Yan. Kawawa. Halos hindi na makalakad. Upo niyan. Ito na. Don't be shy. Ito muna daw sila. Ayun, nahihiya lang. Tignan niyo po, sandali lang rin. Kung hindi makikita, halos sila nakatayo. Siya lang, hindi. Dahil sa sobrang taba niya, hindi na niya mabuhat sa sarili niya. Nahihiya lang kanina. So, ayan po si Bimbim. Hindi, si Nadja to, Nadja. Nadja. Yun pala si Bimbim. Nadja. Kaya kasalukuyang buntis. Siya po ay kasalukuyang buntis at nabuntis. Ang nakabuntis po sa kanya, yung kaninang malikot na, yung aso na yun, nasa namin rin. Yan. Oh, tignan mo, yung may kain mo, pakuhan mo. Yan. Ang taba-taba nila, itong isa, laging nakaupo, kaya,
ilang bunga. Papaya, ayan yung iba. At ito yung daanan namin para makabalik sa Oo. Yes, ayan po. Aray, kalabasa yun eh. Ito naman po, kalabasa. Kaso wala po